So, hi mga sis and ors, mga kabisyo. Gagawa ako ng content ngayon. So, ang content ko ngayon, magbisaya ko sa atubangan sa mga DJs. Random stuff lang. Ako na silang storyahon. Anya, bahala na sila kung sila itubag na ko. So, in short, ato sila mabinuangan karon. Excited na ko! Okay lang. Ha? Okay lang. Ibuti mo sa buhok. Ano? Pinaplans ako kasi kailangan maging pretty ako. Char, nagapan ka ka na. Alam ko namang gwapo ko. Ay! Nagrat ka! Sige pa, day. More pa. Dino, sa maning mata, day. Maganda naman yung mata ko. Ha? Maganda. Oh. Ano ba? Uban? Anya, nikaw na ka. Nikaw na ka, day. Kumain na ako! Pagwapa mang kaon sinaan. Sabi kasi nila, magkukontent kasi tayo, kaya kailangan magpaganda ako. Day, nakakaintindi ka ng Bisaya, no? Hindi! Hindi, ako naman, may sasabihin ako sa'yo. Ano? Ikaw siya mo, siya mo, ayaw ka. Day, siyempre, kasi to pa? Totoo yun. Ano ba kakaintindi mo? Day, bakit ganda-ganda mo malaya? Grabe, para kang Diyosa? Hindi, siya ayaw ka pa siya, ayaw ka. Ano yung sabi na? Ano, Monchur, Frusan. Hindi. Ano yun, day? Yung sa'yo? Oo. Ay, nga akong crossan? Ewan ko sa'yo, day. Ano nga naman ang Gisalobro New Year yun, day? Mamaya, alas 12. Talaga? Uwi na sila. Day, ano na buslot imong naong, day, sa isig kakilid, day? Ewan ko nga eh, pero ganda no? Ang ganda ng damit ko. Talaga, day. Pero nga ano sa lagi imong naong ba, day, buslot sa isig kakilid? Buslot? Katawa. Tawa ka. Yan ka. Kaya ba, buslot ba na naming anak? Ha? Gano'n na yung anak. Nana? Wala namang nana. Wala namang, may nana. May nana. May nana. Ah, si imong mata. May nana. May nana. Nakaluwi Nana. May nana. Nana. May Nakaluwi nana. sa di mo day. Uy, daping. Kaya ngef kaayog shakes atong Jamaica daring dapita. Pak! Kapitan? Magay ka, day. Hi! Riyon! Malayas! Pausya yan! Mukha ni! Ano ibig sabihin? Mal ka, day. Pausya nito mukha ni! Ang gwapa ng mukha ni Hindi! Malaya. Makang show pa ba mukha ni Malaya? Makang show pa ba mukha ni Malaya? Makang show pa ba mukha ni Malaya? Yo ka sa'yo! Bakit ka, babay? Ayan. Day, humana yun, bro. Mana, ihi ako, teka. Humana? Oo, humana day. Ano humana naman? Humana talaga eh! Sa'yo, hagod niyo humana. Kayo sa'yo naman. Kayo sa'yo naman. Siksiki ka, day. May bala ka. Ano yung Siksiki ka. Ano siksiki ka? Di nga na siksiki ka. Ganun talaga ang buhay. Naiihi na ako, day! Mana kagkaon? Hindi. Wala pa, day. Ano ka pang kanikaon? Kay sa balay na kumukhaan, day. Kay tipid ba, day? Bisaya kasi si Christine. Anong balak nyo? Day, Ano saan? ang si plano na mo sa mong kinabuhi ni Gumandiri, day. Muli na ka. Tarong laki, day, ha? Nga nung muli na ka. Muli na ako, day. Nag-ehe na gani ako. Nagkaharang ka sa ako daan. Wala na nisirit na nisirit. Nagsirit na nisirit. Nagalipad yung langgam. Wala langgam. Oo. Bitaw. Gwapo jud kayo siya, day. No! Wala siya naiintindihan niya yung Bisaya. Ayoko. Dito tayo kay Christine. Sabi si Tanya. Wala na dito. Hi sir, gaon sa ka? Gaon sa ka? Gaon sa ka? Galang, Ano? hindi ko maintindihan. Ano sa nang gitanaw? Ano man, Ano sa nang gitanaw? hindi ko maintindihan. Ha, wala ka kasi ba sa akong gipanulti? Ano man? Translator. Say hi na lang, sir. Hi, man. Gusto man namang tog. Ha? Sarap. Ano purti man namang tog diri ganina? Hindi. Ha? Masyado. Pagsud na ko ba kay Kaya jud nga ka eh. nagulata jud kag mga yun. Nagtuo pag mong laway. Ha? Hindi ah. Hindi ah. Nagtuo lagi, promise. Hindi ako gano'n matulog. Parang murag nagdamgo kag something. Hindi ah. Sa ganda kaya ako matulog. Hindi naiintindihan. Pero nganong kuan mo jud ka? Nganong sexy mo jud ka? Ha? Unsa may inspired ka? Oo, lagi. Ano man nakailaw? Lagi. Laging nakasex. Nakailaw? Laging nakasex. Laging nakasex. Ano? Laging nakasex. Kaya Ganun pa, nga na din na, maka-blooming day ng Oo, sex. syempre. Oh my God! iba siya. Siyempre, day. Pero gwapa jud kay ka man taning niya sa Dugi lagi ka ni uli. Hindi ako nandidiri. Ha? Hindi ako nandidiri. Sir, mag-alas 12 na sa katlaw na palagi ka diri. Sim gibuhat. Sim
gibuhat. Hindi ko na Smiling niyo, sir. Oy, ingana gyud ka. Ha? Ingana gyud ka, smiling gyud ka. Smiling ako, smiling. Ha? Sino na pa makadiri, sir? Ano na? Anong napakadiri? Anong napakadali? Anong napakadiri? Anong naapakan? Direk? Sorry. Sige po, bye! Day, anong guwapa ka ron? Up, Day. Ha? Nakarindihan. Ha? Asa kay guman? Ha? Asa kay guman? Ano ba? Asa kay guman? Sa ano? Mandaluyong. Asa ka dito? Kanina pa. Dumating ako kanina pa. Day, nakauyab, Day. Ha? Nakauyab ron? Hindi. Sabi mo! Ano man? Sa imong kagwapa, wala. Oo. Dahil sa makita yung gibuhat atong niaging gabi, Day, niingon ka nga, nag-happy ending man daw. Nagsasaya, Day! Saan ka ato, Day? Hindi, nag-joke po si Malaya. Hindi ko pala sasabi ka. Nag-chat ka, lasing ko sa kadlaw. Noy, hindi nakaasa ka, Day. Kasi yung gibuhat ato, unsa ka? Uy, walang gano'n. Day. Ano? Kasi yung may kasuti sa ating mga kabisayan. Ano sasabihin? Paano? Kahit ano? Hi! Sa imong kabisaan! O diba, nalingaw ko ganina. Nalingaw ko sila mga reactions sa ilang mga tubag. Ang gibinisaya na ko sila tanan. And I hope you guys enjoyed my video as well. So I'll see you guys on my next video. Bye! Dapat kong buga man. Sorry na.